Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. We pray for our country, the land of our birth. We pray for all nations, that peace be on earth. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. We all kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Blessed be Mary, Mother of God and our Mother. who was conceived without original sin. O Mary, Please Immaculate, kneel. O Mary Immaculate, Lily of Purity, from the very first moment of your conception, you were filled with grace. I thank and adore the most Holy Trinity for having imparted to you sublime favors, such as bestowal on you of this great honor, and I prostrate myself before you to beg a share of your graces. To you, O Blessed Mother, I recommend myself, and I ask you to protect me against the danger of body and soul, most especially from the temptation against purity. Do not forsake me, Blessed Mother, because my salvation might be in peril if you would not protect me. I pledge to keep myself in a life of grace by imitating your virtues, and also through your glorious Immaculate Conception, I humbly implore you to grant me the special grace. Which I seek to obtain in this novena. Amen. Prayer for the day. O my Queen and my Mother, Mother, to you I offer myself humbly and heartily, that all my wishes and desires may be according to your holy will. To show my desires may be according to your holy will. To show you my devotion, I promise you that all my words, thoughts, and deeds will be done according to your will, like a son who wholly trusted his own mother. O my Mother, Mother, preserve and defend me in all dangers as you would protect your own Son. Through Jesus Christ our Lord. Amen. O Mary, conceived without sin, Pray for us who have recourse to you. let us pray. O God, who by the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary did prepare a worthy dwelling place for your Son, we beseech you that as by the foreseen death of this, your Son, you did preserve her from all stain, so through you would permit us, purified through her intercession, to come unto you. Through the same Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, world without end. Amen. Amen. Let's all stand for the final hymn. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Father, and of the Son, and of Amen.
Mapagpalang hapon mga minamahal na kapatid sa pananampalataya. Atin pong inuumpisahan ngayon ang panahon ng Adbyento. Isama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones. Para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19. Para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuhan ng COVID-19. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19. Para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Para sa pasasalamat ng Pampanga High School Retirees Club, Pamilya Estrabilio Laksina, Zardas at Luz Medina, Pamilya ni Noel Goros, Pamilya Bacuano at Jonel Pamintuan. Para sa kaarawan ni Emilia Julian, Maria Antoinette Abaramandap, Noel Bundalian. Para sa espesyal na kahilingan ni Laila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Rica D, pamilya ni Lenin at Evelyn Malang, pamilya ni Derek at Flor Sanchez, Catherine Paldeng, pamilya ni Michael at Nida Urquico, Carmelita Rivera, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Daryl Francis Sanchez, Maricris Paldeng Sabado, Mr. at Mrs. Joed at Karen Joy Dimitui. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan nina Nilo Undan, Merla Mangalus, Gloria Arevalo, Fred Cabalya, Nadel Mary Dungka, Gertrudes Carbonel, Grace Tapping, Gina Torno, Pio Cesario Pingol, Cecilia Milo, Cherry Cacnio, and Will Rafael Sampang, Del Lacsina, Demetrio Simeon, Miko J. Magdangal, Jesus Navarro. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni Norma, Eusebio Francisca, Emiliano Senior Celerina, Annalyn Ocampo, Maria Cristina Miranda, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Richard Cabalya, Josefina Masbang, Melesio Senior, Bonifacio, Maria Nena, Lourdes Irineo, Benilda Juan Paulo Paz, Federico Imana Jr., Arnold Basco, Jose Lakay, Irma Toloso, Jeremiah Colala, Maria Colala, Leogarda Bundalian, Renato Tinio, John Paul, Pedro Rivera, Regilio Rivera, Esperidion Rivera, at ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkikipagkaisa ng banal na Espiritu, naway sumainong lahat. At sumainyo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan at maawain, sa aming pagsalubong sa iyong anak, huwag mong ipahintulot na maging hadlang ang aming mga pinagkakaabalahan. Turuan nawa kami ng kanyang karunungan upang kami ay kanyang makapiling kasama mo at ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Aluin ninyo ang aking bayan, sabi ng Diyos. Aluin ninyo sila. Inyong ibalita sa bayang Jerusalem na hinango ko na sila sa pagkaalipin, pagkat nagbayad na sila ng ibayo sa pagkakasalang ginawa sa akin. May tinig na sumisigaw. Ipaghanda ang Panginoon ng daan sa ilang, isang patag at matuwid na lansangan para sa atin. Tambakan ang mga lambak, patagin ang mga burol at bundok, at pantayin ang mga baku-bakong daan. Mahahayag ang kaningningan ng Panginoon at makikita ng lahat. Siya mismo ang nagsabi nito. At ikaw, O Jerusalem, mabuting balita ay iyong ihayag. Ikaw, Sion, umakyat ka sa tuktok ng bundok. Ikaw ay sumigaw, huwag kang masisindak. Sabihin sa Juda, narito ang iyong Diyos. Dumarating ang Panginoong makapangyarihan, taglay ang gantimpala sa mga hinirang. At tulad ng pastol, yaong kawan niya ay kakalingain sa sariling bisig. Yaong mga tupay kanyang titipunin, sa kanyang kandungan ay pagyayamanin. At papatnubayan ang tupang may supling. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan ang ating pong itugon. Pag-ibig mo'y ipakita, iligtas kami sa dusa. Pag-ibig mo'y ipakita, iligtas kami sa dusa. Aking naririnig magmula sa poon ang sinasalita.
Sinasabi niyang ang mga lingkod niya'y magiging payapa. Kung mangagsisisi at di nababalik sa gawang masama, ang nagpaparangal sa pangalan niya'y kanyang ililigtas. Sa ating lupain ay mananatili ang kanyang paglingap. Pag-ibig mo'y ipakita, iligtas kami sa dusa. Ang pagtatapatan at pag-ibig ay magdadaw palad. Ang kapayapaan at ang katwiray magsasamang ganap. Sa balat ng lupay, pawang maghahari, yaong pagtatapat, at ang katarungan na may maghahari mula sa itaas. Pag-ibig mo'y ipakita, iligtas kami sa dusa. Gagawing maunlad ng Panginoong Diyos itong ating buhay. Ang mga halaman sa ating lupai, bubungang mainam. Sa harapan niya, yaong maghahari, pawang katarungan, magiging payapa at susunod ang madla sa kanyang daan. Pag-ibig mo'y ipakita, iligtas kami sa dusa. Pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol. Huwag ninyong kalilimutan ito, mga pamahal. Sa Panginoon ay isang araw ay 1,000 taon, at ang 1,000 taon ay isang araw. Ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang pangako tulad ng inaakala ng ilan. Hindi pa niya tinutupad ang pangako alang-alang sa inyo. Binibigyan niya ng pagkakataon ng lahat na makapagsisi at magbalik loob sa Diyos sapagkat hindi niya ang kayo'y mapahamak. Ngunit ang araw ng Panginoon ay darating na tulad ng isang magnanakaw. Sa araw na yaon, ang kalangitan ay biglang mapaparang, nakakapangilabot na ugong. Matutupok ang araw, buwan at mga bituin, at ang lahat sa lupa ay malalantad. Yamang ganito ang magiging wakas ng lahat ng bagay na italaga sa inyo, sa Kanya ang inyong sarili, at mamuhay na yaon sa Kanyang kalooban, samantalang nahihintay ang araw ng Diyos. Magsikap kayong mabuti upang madali ang pagdating ng araw ngayon, araw ng pagkatupok ng kalangitan at pagkatunaw sa matinding init ng mga bagay na naroroon. Ngunit ayon sa pangako ng Diyos, maghihintay tayo ng mga bagong langit at bagong lupa na ipaghaharian ng katarungan. Kaya nga mga minamahal, samantalang kayo'y naghihintay, sikapin ninyong mamuhay na payapa, walang dungis at walang kapintasan. Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayong lahat. Tayo pong lahat, daan ng po'y nariyan na, tuwirit ihanda sa Kanya, pagtubos niya'y makikita.
Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Ito ang mabuting balita tungkol kay Hesukristo na anak ng Diyos. Nagsimula ito noong matupad ang hula ni Propeta Isayas. Narito ang sugo ko na aking ipadadalang mauuna sa iyo. Ihahanda niya ang iyong daraanan. Ito ang sabi ng isang sumisigaw sa ilang. Ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon. Tuwirin ninyo ang kanyang mga landas. At dumating nga sa ilang si Juan, nagbibinyag at nangangaral. Sinabi niya sa mga tao, pagsisihan ninyo at talikdan ang inyong mga kasalanan at pabinyag kayo upang kayo'y patawarin ng Diyos. Halos lahat ng taga-Judea at taga-Jerusalem ay pumunta kay Juan upang makinig. Ipinahayag nila ang kanilang mga kasalanan at sila'y bininyagan niya sa ilog Jordan. Hinabing balahibo ng kamelyo ang damit ni Juan at balat ang kanyang pamigkis. Ang kanya namang pagkain ay balang at pulot pukyudan. Lagi niyang sinasabi sa kanyang pangangaral, darating na kasunod ko ang isang makapangyarihan kaysa sa akin, ni hindi ako karapat-dapat magkalag ng tali ng kanyang mga panyapak. Binibinyagan ko kayo sa tubig, ngunit bibinyagan niya kayo sa Espiritu Santo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sa mga taong malalapit po sa akin, sa mga taong nakakakilala po sa akin, sinasabi po nila na may pagkaugali daw po akong OC. According to them. May pagkaugali daw po akong OC, Obsessive Compulsive. Ako po yung tipo ng tao na sa bawat gagawin ko, halimbawa ako mismo, ang nagtrabaho, gusto ko maayos. Gusto ko organized, pulido. At kahit noong hindi pa po ako isang pare, I will make it a point na may checklist ako sa gagawin ko the whole day. Checks of things to do, to fix, to prepare, to buy. Checklist to coordinate with or to tend to at iba-iba ba po. Gusto ko maayos pag ako mismo ang nagtrabaho. Gusto ko inis at pulido. Gusto ko organized, organisado. Hindi po ninyo na itatanong, kapag ka bumibisita po dito ang mga kaklase kong pare, 4 po kaming magkakaklaseng pare, kapag ka pumapasyal dito sa parokya, sa St. Jude, at pumasok po sila sa room ko dito sa Paris Convent, siguradong yung nakikita nilang malinis, maayos, organized, guguluhin nila. Busitan at busitan na ako ng kaklase kong pare. Tapos sasabihin nila, nahihiya naman kami sa sarili namin, maayos, man, masyad kang OC ka talaga. Sasabihan da, ring kong pare, kaklase kong pare. Nasanay na po kasi ako na dapat maayos, organized dapat, may checklist dapat. Di po ba yung mga namamalengke, kahit pa man din sila, may listahan sila? Kayo pong nag-grocery, kapag ka namamalengke kayo, minsan may listahan kayo kung ano man yung bibilhin ninyo. At kahit pa man din po, yung mga nagtuturo, mga teachers, may class record pa man din naman sila. Kahit po mga Bombay, may listahan ng mga yan sa kanilang mga pautang. And for us Filipinos, for us Pinoys, Christmas is a big day. Napakalaking okasyon, napakahalagang okasyon ng Pasko sa ating mga Pilipino. Hindi po ba? Kapag nahudyat na ng Burr months, o kaya kapag dumating na ang Advent season tulad ngayon, kung minsan iniisip na natin kung ano ba yung ihahanda natin, kung ano yung bibilhin natin, kung ano yung aasikasuhin natin. Naglilista tayo
may checklist tayo. Bakit? Upang sa ganoon, maayos lang. Upang sa ganoon ay wala po tayong makalimutan. And as a time of our long preparation for Christmas, I believe this Advent season, the season of Advent, is also a time of listing down. Ang panahon po ng Adviento, naniniwala ako, ito rin po ay panahon ng paglilista. Paglilista kung ano yung ihahanda. Ang Adviento ay panahon ng paghahanda. The season of Advent is a time for preparation. At ang sikreto po dito, upang sa ganon ay successful ang paghahanda, dapat may checklist ka. Dapat may checklist listahan tayo. Ito po ay malinaw na makikita natin sa mismong aklat ni Propeta Isaias, base na rin po sa unang pagbasa natin ngayong linggong ito. Ano yung checklist listahan ni Propeta Isaias? Inisa-isa niya, tatlo ito, sabi niya, tambakan ang mga lambak. Every valley shall be filled in. The prophet Isaiah said, in our first reading. Pangalawa, patagin ang mga bundok, ang mga burol, sabi niya. Every mountain and hill shall be made low. King Kapampangan po, nga na, itang mo muna, balang kulkul, tambakan la. Bundok-bundukan, patagan la. Kantaya po ini eh. Balang kulkul, tambakan la. Bundok-bundukan, patagan la. And the third is, pantayin daw ang mga daang baku-bako. Sabi niya, panten lakanu, itulid la, ringdalan. Ano po itong ipinapahiwatig sa atin ni Propeta Isaias ngayon? Ano ang ipinapaabot niya? 3 punto ngayong linggong ito. First, do not forget to fill the gaps. Ano man po ang kulang, kailangan nating punan yan. Every valley shall be filled in. Balang lambak, balang kulkul, tambakan la. Nga ng Propeta Isaias, nano maning kulang, katmuan, nga namawari niti, king Kapampangan. Nano mang kakulangan, kailangan katmuan yan. Di ba lahat tayo, may mga pagkukulang lahat tayo. Lahat po tayo ay may mga sari-sariling mga kahinaan. Lahat po tayo ay nagkakamali lahat. Pero sana ang ating mga pagkukulang, huwag nating kakalimutang punuin yan, punan yan. Paalala lang po, kung maliit na bagay na lang, kung konting bagay na lang, pagpasensyahan na lang, intindihin na lang. Nung diferensyang ditak murugo, ipanupaya mo na mo. Ika ng balang mangat mo. Mas manyaman po ing mangat mo. Mas maganda yung nagpupuno. Mas manyaman ing mangat mo. Bakit? Puri ng sabyan nita, ikay ngating malwala sa puso kanita. Ika ngating mas maragul a puso kanita. Naalala ko lang po kahapon sa misang umaga dito sa ating parokya, ibinahagi ko po sa mga nagsimba kahapon sa homilya ko ang mga salitang ito. Dapat daw maging masaya tayo, maging masaya ka sa mga tinatanggap mong biyaya mula sa Kanya. Pero huwag mo sanang kakalimutan na mas maging masaya ka kapag ikaw na mismo ang nagiging blessing o biyaya sa iba. Be happy for your blessings, yes. But be happier when you become God's blessing to others. Huwag lang po sana yung tayo yung pinupuno. Sana matuto rin sana tayong magpuno. Mas manyaman, potang ika na ing mangat mo, king kakulangan daring kalupa mong tao. So first point, do not forget to fill the gaps. Ano man yung kulang, ikaw nang bahalang magpuno niyan. Second, let us all keep in mind to lessen the excess. Ano man po yung sobra, labis, kailangan bawasan. Lalong-lalo na kapag ito hindi na nakakabuti sa atin. Every mountain and hill shall be made low. Bundok-bundukan, patagan la, nga ng Propeta Isaiah, king mumunang pamamasa. Ngayong panahon po ng Adviento, sana matuto tayong anuman yung labis sa atin, anuman yung sobra sa atin, marunong nating bawasin ito o bawasan ito. Matuto tayong alisin
Lalong-lalo na yung mga ugaling hindi kaaya-aya sa atin. Daan po natin. Kung sobra ang kasungitan mo, alisin mo. Kung sobrang palamura ka, alisin mo. Kung sobrang tamad, magbago ka. Kung workaholic kang masyado, matuto ka sanang magpahinga dahil yan ay kailangan mo. Kung sobrang madamot ka, matuto ka sanang maging mapagbigay ka. Kung sobrang mapagmataas ka, matuto ka sanang maging mababa. So second point, let us always keep in mind to lessen the excess. Nanuman po ing labis, nanuman po ing sobra, lalong-lalo na nung iti makatsura, dapat bawasan niya, ilakoya. And lastly, remember to live in righteousness. Sabi po ng ikalawang pagbasa natin kanina, sabi po ng naipahayag na second reading natin, lagi sana tayong mamuhay ng payak, ng matuwid. King Ebanghelyo nga ng San Juan Bautista, karing tao kanita, sabi na, isa diyaye ing dalana na ninggit mo, itulid ye ing dala na kayang tuntunan. Nga na. So, pag hindi matuwid, kailangan ituwid yan. Sablang matulid, itulid yu. Nga na. Lahat po tayo sa buhay natin, kung minsan, dumarating po yung pagkakataon sa atin na kung minsan talaga, wala tayo sa mood. King Kapampangan, mas burikeng iyapse iti Bali po itamo atin tapong ugali ng kai, daratang itang pamikatagon king bieta mo, na itamo nga talaga datang ing makabakleta mo. Ale, makabakle, ngara, pansinan niyo po, potanging meto nga tao, pansinin po ninyo kapag ang isang tao wala sa mood yan, ano yung sinasabi natin? Oy, makabakle naman. Natamo. Oy, ayun, nakasumpong na naman siya. Oy, talani naman king patulo, ngara ringaliwa. At uling makasumpong tamo, uling makabakleta mo, nengkay matulid nga kakit tamo. Nengkay matulid ng panamdaman tamo. Inya nengkay, malililita mo, mawawala tamo, magwala tamo. Remember, Advent season also reminds us to live in righteousness. Matuto po sana tayong mamuhay ng matuwid, ng payak. Tatlong paalala ni Propeta Isaias sa ating lahat ngayong linggo ito. The first is, do not forget to fill the cups. Balang kulkul, tambakan la. Ano man ang kulang, ikaw na ang balang magpuno niyan. Second, remember to lessen the excess. Ano man ang sobra, lalong-lalo na kapag ito hindi na nakakabuti sa'yo, dapat mo nang bawasan o alisin ito. And the last one is, live always in righteousness. Mamuhay ng matuwid, mamuhay ng payak. Tanungin ko lang po kayo, kasama na ang sarili ko. Tayo kaya, kumusta tayo ngayong Adviento, ngayong hinihintay natin ng Pasko? Ikaw kaya, kumusta ka? May checklist ka na ba? May listahan ka na ba? Ngayon, kung wala ka pa, isipin mo na, gawin mo na, hayan na siya, paparating na siya, malapit na. Magsitayo pong lahat. Atin po ngayong ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristong iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus na matay inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay namang uli. Umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula at paririto't huhukom sa nangabuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga santo, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na manguli ng namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, dumalangin nawa
tayo sa Ama upang matularan natin si San Juan Bautista na naghahanda at nagtataguyod ng daan ng Panginoon. Buong tiwala tayong manalangin. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ulitin po ninyo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Katulad ni Juan Bautistang umakay sa mga tao para makilala si Jesus, naway maituro ng simbahan na si Hesukristo ang tanging tagapagligtas at Panginoon ng ating kasaysayan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Maging tagapagtaguyod nawa ng katotohanan ang mga namumuno sa pamahalaan at wakasan nawa nila ang mga kasinungalingan na nagdudulot ng pagkawatak-watak sa ating lipunan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Tanggapin nawa ng bawat komunidad ang mga may kapansanan at makasalanan at tulungan silang magkaroon ng makabuluhang pamumuhay at makabangong muli sa kanilang paghihirap. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga nagtalaga ng kanilang sarili sa buhay relihiyoso, naway ihanda nila ang daraanan ng Panginoon sa pamamagitan ng tapat na paglilingkod sa kanilang kapwa. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Masilayan nawa ng mga kapatid nating yumao ang kaningningang walang hanggan ng Panginoon sa kanyang kaharian sa langit. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Isama rin po natin ngayon sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na intensyones para po sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa pandemyang COVID-19, para din po sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuhan ng pandemyang ito, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, at para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Isama rin po natin sa ating mga intensyones ang pasasalamat ng Pampanga High School Retirees Club, Familia Estrabilio at Laksina, sina Sardas at Luz Medina, Familia ni Noel Gotos, Jonel Pamintuan at Familia Bacchiano. Para din po sa kaarawan ni na Amelia Julian, Noel Bundalian at Mary Antoinette Abara Mandap. At para din po sa espesyal na kahilingan ni na Leila Abyog, Emeline Guevara Angeles, Rica D., Familia ni na Lenin at Evelyn Malang, Familia ni na Derek at Flor Sanchez, Catherine Paldeng, Familia ni na Michael at Nida Urquico, sina Mr. at Mrs. Joed at Karen Joy Dimitri, Marie Cris Paldeng Sabado, Carmelita Rivera, Daryl Francis Sanchez, Maribel Mandela, at si Mary Manette Pineda. At para sa ligtas na paglalakbay ni na Domingo at Rosita Ocampo. At para sa mabilis ng kagalingan at kaligtasan ni na Nilo Udan, Merla Mangalus, Gloria Arevalo, Fred Cabalya, Nadel Mary Dungka, Gertrudes Carbonel, Grace Tapping, Gina Torno, Pio Cesario Pingol, Cecilia Milo, Cherry Cacnyo, Anwil Rafael Sampang, Del Laksina, Demetrio Simon, Miko J. Magdangal at si Jesus Navarro. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating sina Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Annalyn Ocampo, Maria Cristina Miranda, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Richard Cabalya, Josefina Masbang, Melesio Senior, Bonifacio, Marianena, Lourdes Irineo, Benilda Juan Paulo, Paz, Federico Imana Jr., Arnold Pasco, Jose Lakay, Irma Tolosa, Jeremiah Kulala, Maria Kulala, Maria Cristina Miranda, Leogarda Bundalian, Renato Tinio, John Paul, Pedro Rivera, Roelio Rivera, Espiridion Rivera, at ang mga kaluluwa sa purgatorio, ipanalangin natin sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ama naming makapangyarihan, Ikaw ang aming kaligtasan. Patatagin mo kami sa aming paglilingkod sa iyong anak at sa aming kapwa.
siyang nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kalugdan mo ang aming mga panalangin at alay sa anumang kakulangan ng aming abang nakayanan, naway ang pag-ibig mo ang magbigay kapunuan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumayo rin. itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya'y isinugo mo upang matupad ang iyong magandang balak para sa lahat. Hindi niya ikinahiyang mamuhay ng mahirap upang mapakisamahan niya kaming matapat. Siya ay naging hindi na iba sa amin upang maitampok niya kami sa iyong piling. Sa kanyang lantarang muling pagdating, ang pakikisama niya'y puspusang nagniningning at ang pangako niyang kapanapanabik ay naasahan naming lubos na makakamit. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman, pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ang misteryo ng ating pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano na aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang anak mong si Norma na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Noong siya ay binyagan, siya ay nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong siya ay pumanaw, naway makaisa siya ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaisa si San Jose ang kanyang mapagmahal at tapat na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama,
makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo, At sumainyo rin. maghangad at magbigayan po kayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa.
Naririto si Yesu Kristo. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo, Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapakinabang mo sa iyong banal na salo-salo, ay turuan mong kumilala sa layunin ng iyong mga nilikhang bagay na dapat naming gamitin upang kami ay sumapit sa iyong piling. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna po tayo para sa ilang mga announcements. Our parish joins the Catholic Church all over the world in commemorating the solemnity of the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary, the principal patroness of the Philippines, on December 8, Tuesday of this coming week. Our Triduum in her honor continues until tomorrow, December 7. On her feast day, on December 8, which is a holy day of obligation, we shall celebrate 2 Masses, one at 7:30 in the morning and the other is at 6:30 in the evening. Please be informed also that our Simbang Gabi or Aguinaldo Masses are from the evening of December 15 to the early morning of December 24. The schedule is as follows. December 15 to 23, our evening Masses are 7:30 and in English. December 16 to 24, our early morning Masses are at 5 o'clock and in Kapampangan. Our Christmas Eve Mass on December 24 is at 10 o'clock in the evening. On Christmas Day, we shall have only 2 Masses, at 7:30 and 9:30 in the morning. Our New Year's Eve Mass on December 31 is at 8 in the evening. On the New Year's Day, we shall have only 2 Masses, at 7:30 and 9:30 in the morning. Other details as necessary will be announced during our Masses. Thank you. Magsiluhod po tayo. Ang Oratio Imperata. Manalangin tayo. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, nagsusumami mo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto na ang paglaganap nito. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtutulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin mo sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Nagsusumamo kami na iyong ihinto na ang paglaganap ng virus at ipagadya kami sa lahat ng mga takot. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang mga aming mga pagkahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, malwalhati at panagpalang Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Kaawaan mo kami. Magsitayo po tayo. Sumainyo ang Panginoon At sumaiyo rin. at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos.